Nagsisikrin kami. Hindi natuloy, no? Hello! What's up? Bakit Mga higala! Mayong udto, mga kahigala. Udto na ako nakapag-vlog 12 na dito, no? Naghihintay na ako kay Banana. Hindi ako nagluto today. Tinatamad ang inyong higala. Mayroon ako ngayon. Dumating na sa wakas. Akala ko may ano na. May butiki na sa ano, sulod. Dito muna ako sa labas. Mag-upo-upo. Malamig man sa loob, oy. Dito mainit. Kumusta mo ang aking mga bishes? Oh, ang isa is namatay na yellow. Hindi ko alam anong nangyari niyan. Mag-KFC lang kami today mga kahigala bago uuwi si Banana dito. Mag-order muna siya ng KFC kasi nag-craving siya, no? Para siyang buntis. Kagabi pa yun gustong kumain ng KFC. Sabi ko, ayun na lang pang lunch. May bagong kwarto na naman mga kahigala. Dikit sa tinitirhan namin. More problema na naman tayo nito. Tapos dito pa sa kabila, mayroon pa. Parang naanuhan kami na middle ba? Nag-change ang unang-una ni Banana mga kahigala, no? Sabi niya sa akin kanina is mag-KFC. Ngayon is hindi pala. Nandito kami sa biryani ba? Yung favorite na mo. Ito na yung biryani namin. Tapos lamb. Gumawa ako nito mga kahigala, oh. Panghanging plants ko ba? Na-board man ako eh, kasi si Banana pagkatapos namin nag-lunch is bumalik sa trabaho. May hanging plants kasi ako dyan na binigay ni Ate Milet. So, ilagay ko dito. Wala pa akong pambili. Mahal kasi. So, ito lang muna. Anyway, may nagtanong pala sa akin mga kahigala, si April Lawats TV. Shout out sa iyo higala. Kung nakalipat na ba kami? Hindi pa kami nakalipat. Diba sabi ko sa inyo na April kami mag-move. Pero hindi natuloy, no? Dahil nga nagka-problema sa warehouse, 'di ba? Yung sinabi ko sa inyo. So ngayon nakahanap na sila. And then ang warehouse is available is May pa, first week. Nakapirma na sila sa list. Okay na lahat ang warehouse mga kahigala. And then ang kami ang pinaka-last na mag-move. Kami ni Banana ang magligpit, maglinis sa warehouse. Sila first week of May, maybe kami is mga last month na sa May or first week sa June. So, may time pa ako sa gala-gala, no, sa aking mga vicious plantitas dito. Siguro may plano si God kung bakit nag-move. The next morning. Manghugas tayo mga kahigala. Kagabi hindi na ako nanghugas. Kay kitapulan. Ay nako. Ito lang nilagyan ko. Sabon. Ngayon, magluto ako. Kahapon, di ba? Gitapulan ko. O lihaw-lihaw. Ang hakong lulutuin ngayon is nukos, no? Squid ba? And then gulay. Kay si Banana, ganahan mo kaon og gulay, and then of course rice. While naglihok-lihok ako dito mga kahigala, no, nagkuri-kuri ba sa akong lutuonon, nagtan-aw ko sa akong kaugalingong video. Kay in town tayo viewers, so madyo na lamang no natay usa ka viewers. Pero nilagay ko dito sa kusina, oh. Nakikunik ako sa silingan ba. Kay naamalagi sila unlimited wifi agami kay mobile dito rabja. Maganda sana kung makakunik tayo hanggang kwarto ba para maka-unlimited tayo og lantaw sa atong mga friendship, mga higala. Kaso lang talaga is hindi makakunik. Hanggang dito lang sa kusina, minsan sa sala pero mahina na. Magtahi tayo mga kahigala kasi tapos na ako nagluto. Ito jacket ko. Susuot ko bukas ba? Kaso nagusbat man mga kahigala, oh. Matagal na kasi to, 2010 pa. Para makita nyo, oh. Yan. Tapos sa kabila pa. Tapos na og tahi mga kahigala.
Bukas kasi is may kainan. Bring with husband. Pakals na naman mga kahigala, no? Wala kasi akong ibang jacket na medyo nipis ba, hindi makapal. So, pinagtisan ko na lang to og tahi. Magamit pa naman. Pumasok ako dito sa loob mga kahigala pagkatapos ko nagtahi. Gusto ko sana magchika-chika tayo doon sa labas ba, no? Maganda kasi doon pag sa labas tayo. Kaso may mga taong palakad-lakad, punta doon, punta dito. Wala kasing privacy dito. Kaya, gusto ko nang maglipat ba? Para makapag-chika-chika sa labas, mag-garden-garden. Hoy, kain na na. Magtuyo tayo? Ay, wala kang tuyo? Service. Kaya ate, saan yung sa akin? Oo, paluwa. Marisa! Uy, iyak ka sa ata. Lahat ka naman ka na naman. Anong ginagawa mo, Tin? Luto ng chapsoy. Chapsoy! Ilang plato, baka pula. Saan mo nangyinig camera CCTV natin? Kiss muna sila ni Marisa. Baka makita mo. Talaga, ha? Cheers. Wow! Okay. Cheers. Okay. May-ari. Sa amin ayaw mongkas kasi isang sink. Ito magandang sink. Abot nila papalutuan sa chapsoy. Okay lang yan. Pero gilasing na pa rin sa dito. Sa yung wine nandun sa tapat ng wine mo. Pero isa pag itagaya na pa, di ba? Open mo. Pero isa dito, open mo ba? Uba next tindahan. Ito, Daddy? Hello, Donnie. Hi, Donnie. Nagawa mo? Nagagayat ng chicken. Ganyan lang. Ito si Tony. Yung bili namin Ate Mili tapos nilagay ko sa pressure cooker para Spanish. Ang sarap, Ate Lina. Chapsuy. Oo, mamaya. Pero ano? Wow! Spanish sardines. Binisaya ko si Kuya Ning. Hindi pala yun. Okay. Smile! Hindi. Smile. Ginalaw ko. Dalawang ganyan na malaki. Kaya pag sinamuksan ko, wait, Kaya mo na yung gano'n? nilagyan ano lang ang kanina. Kaya walang pupunta. Kasi nag-distance siya. Kuya, namin ka ayo. Imbatagin yung ako sa'yo. Success yun. Alay, napakasarap na yan. Aga eh, nakakasarap. Sarap ka yan. Kamarsol. Yeah? Oo. Aga eh, nakakasarap ka yan. Yeah. Anong Batangas? Mamaya. Ayun, ano? Pwede Batangas to ya. Wala doon sa boys table? Ha? Hindi. Wala silang hirit ka. Hindi nilagyan. Hirit ka, hirit. Pag-iwan nga ito. Sisigrin kami. Ayan guys, yung mga samoset. Teka, ito kasi ano IG natin sa ganun. Di IG Thunder, ang benefit lang IG. Ano sa ba? Anong kinakain mo, Hilgala? Halo-halo. Halo-halo in South Africa. Ala eh, ano bang ginagawa niyo? Kami ay nagtatagay din eh. Yung panog. Higala, nag-enjoy ka ba? Oo. Higala, makita yung isang camera. Wala na vlog bunga.